Kami, kasi kagabi nagdosa kami, panalo lang naman. Sayang di kayo kumusta eh. Kung kumusta kayo, hindi may pera tayo. Sino ba ginayos mo? Siyempre, best ko, Murana Boy! Pana! Big star ko, Dungkol Bilagan! Ano ba yan? Sandali. Ano? Saan ba kayo nga mag-college? College. Mayaman yan, mayaman. Nagdagkak na ako. Ikaw, pakundangan. Hindi ako mag-aaral. Bakit? PMA, pahinga muna ako. Bakit? Kasi ano eh, financial crisis. Ganun ba? Yung ano kasi, yung tatay ko nawala sa tinanggal sa trabaho, kaya hindi ako makakapag. Alam mo yung kaibigan ko, nag-apply siya sa SPES, yung project ng Dole. Oh? Yung may sweldo yata sila 6,000 above. Na tinutulungan yung mga narinig ko, 2,500 na kabataan dito lang sa Region 3. Oo? Ang galing! Kaya bukas siguro apply tayo. Mag-apply ako doon, syempre. Oo, sayang din yung 6,000 na. May dalawang ano doon, choose na pagpipilian. Oo. Sayang mo dyan. Pag sa computer, yan, may tayo sa computer, di ba? Yeah. Tapos, yung sa barangay naman, yung census sa buong barangay. Oo, pwede yun. Kanina pa tayo naghihintay dito. Yung nadak ko na. Tagal nila? Oo, ba't ngayon ka lang? Pagod ako, galing Kami naghihintay dito eh. ako ng dali lang, may nag-text. Hey, Sino yan? si namimiss ko na yung mga class fans namin. D5. O si Ryan, text mo na. Si Ryan, text mo na. Hello, Ryan. Tagal mo. Napapunta na kami Batangas, ang tagal mo. O dali, nasa ka na ba? Nandiyan ka na, tagal. Uray, ba't ngayon ka lang? Kanina pa kami naghihintay. Napasarap tulog ko eh. Ganyan talaga. Nagbota ka na naman kagabi. Hindi, napasarap lang tulog ko. Nakakala ko napasarap ang tulog. Please take us to. Thank you. Patingin ng hangin ng baro dito. So, sa teacher ka pala nag-aaral. Ano section mo? Language. May konting tatanong na lang ako sa'yo. Bakit gusto mong makakuha ng trabaho? Dahil gusto kong mapagpatuloy yung pag-aaral. At saka gusto kong matulungan yung mama ko sa gastos sa pag-aaral ko. Bakit siya lang ba? Ilan ba kayo sa pamilya? Ako lang mag-isa. Okay. Congratulations. Scholar ka ba? Hindi eh. Okay. Sige, i-text ka na lang ng... Sir, good morning po. Good morning. Scholar ka ba? Hindi po. Ano ang mga qualification mo? Ano po, magaling ako sa computer programming, editing, basta tungkol sa computers. So, bagay ka pala sa mga office work? Opo, ito po yung biodata ko. So, matadasan naman ang mga grades mo? Opo. Ano section mo? Rizal 1 po, sir. Oo, matalas din. Oo, matalas po. Anong trabaho ng mga parents mo? Yung pumama ko, housewife po, yung tatay ko po, triangular driver. Magkano monthly salary? Monthly po? Opo. Bali yung 3,000 po. Sige. Bye. Ilapan mo na lang itong form na to at bumalik ka sa Monday. Congratulations, sigurado ka. Salamat po.